Guys, welcome to my new video. Today's video, pupunta po kami sa Hanging Bridge sa next na barangay. Okay, mamamasyal the same time, kuha kami ng gulay and check natin yung place. Salud na naman kami ng Fortuner. Saan tayo pupunta, Maya? Fortuner na sira. Hanging Bridge, sabi mo. Hangin bridge ng... Say hi, mag-hi ka. Hi guys, sabi mo. Hangin bridge ng Mag-hi ka Mars. muna. Hi guys. Na? Papasok na kami dito sa kabilang baryo. Malapit lang naman. So, yan. And papasok na kami dito sa papunta sa Hanging Bridge. Maliligo ako yan. Alright, yan na yung river. Dito na tayo sa Maragay at Bagnot, La Union. Kalapit lang siya. Sansan! Nagala na naman si Sansan. So yan yung Hanging Bridge. Takot ako. Tumpuakaksan. Ayoko pumunta. Punta kami sa Hanging Bridge. Yan siya. Yan, umuli tayo tuyon at dan. Laka, bubutong samot. OMG. Ano di dito, Carol? Doon pa? OMG. Hangatag kuti-kuti datoy. First time ko, guys. Oh my God. Nakakatakot. Baka marsuod. Matinag pa ito cellphone ko. Ala ka, bubutong mo datoy. This is a challenge or what? Oh. Tignan mo naman yung mga wood oak. Kabubutong. Nagulpe. Wait lang. Diyan lang muna kayo. Ayan o. Nakakatakot. Wait. Kabubutong mati dumaalan, guys. Nagbuntuga nga nakadanon dito eh. Daddy, paano naman kasi ganyan dadaanan mo oh. Kabubutong tapos dito yung glalati da tadi. Glalati da dagita. Kabubutong niyo. Tapos sigitubduman. May sinakararwadan. So, see? Kabubutang, guys. Ginaloong mag-ginaudi. Sige, kaput. Tani, nagkaling atanak pa nga. Nag-cross. Grabe, kabubutang. Or it's maybe because hindi lang ako sanay. Yan, so baba tayo dito. Grabe. So nagdudugtong siya ng ano, galing kami ng Barangay Maragayap. Anya nga barangay dato ni Romel? Kabugaw. Ane, mabubuto nga magna. Kasi ano nga mi naglumag. Ora pagtin na kita. Nakamamak ni. Darsam. Yan yung mga unas. Tubo. Tagado nga mangga. Dapat kawayan, nagmedyo kawayan ni. So, pag kami di kumpurmita niya, papanami. San? Tutut! Pati aso nagwat-watan. Bari-bari, dumawatak po na siya po. Takaw si Kutala. Nagabo mo di kararwana. Mas po natin. Kasi tiaramid ko di ubingan. Puspusum lang dati apo. O di nakaala ko tunas. Bari-bari tagtagari. Tapos mo datoy, wait lang. Papakita ko sa inyo. No? Nasura niya yun. Ada unas kun guys. Amo yung timang antikastoy. Jai. Us-usum. Dapat adang ipon mo. Nagus-us ti unas. Tano awa na mo makagat jay. Balat na. Dayang. Us-usum.
Yay, bulong mo din, nagsamit. Okay, this is unas, tubo or sugar cane. Yan, finally natagpuan na rin namin ang Carol's Garden. Yan, may kami tao, tigulay dito eh. Yan, no trespassing, Carol's Garden. Ang tutudo mo dun. Sumunog kami dito eh. Kita kami ti kabatiti dyan, no, dati mabalin. Yan, si Burukdan. Naira na nga tutudo guys. So, hana makastrike dyan. Kabatiti ang amin tan, pati gulay. Kita kahit tan. Well, agsakit mo dagiti parya kasda ka patulan ni kasda ka kwa. Pipino, adumubunga na nga magsaksakit. Adatalo mga naalak. Yung dagiti parya nila laay maro niya okra, ratangtang kunanan. Nila kaydan, adamot basit tinalunong am alaukon. Laukon dati sayang. Tapos di jay, bagla nga dayamuduman. Ng lakaydan, natangkendan guys, natangken. Sayang ado nakalibas. Ni nagdadakko nga ukran, tangko namdan. O, tangko nun, nga mabalinin. Dapat kamatis dito ni. Wala pabayaan sa amuton, sayang. O, bagla nga dayamuduman ituno or what, paksiw. Tangken pa dato yun ni. Laman dato yun. Are ko, laman di ay. Nagdadakkel dati nga okra. Pati DJ ni nagdakkel dati nga nakwan ni. Madidatan dakkel Din. bakbakat. Jay. Nagtakaw ti unas. Bubuguan na. Sabi na gadubunga na dati niyo. Gadubunga na tilangka. Sarap-sarap. Titik sa bunga. Langka. Sa unas. Jibo ba isa jay, tekitaon. Sige, kayo kata. Dumawatak apo kung nang kanumutan ah. Tatag gaalat ti unas. Nalpas ko di unas ko. Yan, nagamit kami. Thank you, Manang Mary Ann, Carol. At mo na alaming nga kwa. Nga naganadato yung okra. Thank you to kanino mang may Tapos, di dumduma, nga inalami dato yun, nga may matangkananan. Adupay ti natangkiran ijay sayang. Tapos ado mo tibunga na JP Pino kan J anong tawag dito? Patola kaya lang ado ti insekto kang kanenda gingisit da. Awan tin makadakkel. Thank you kanino mang may-ari tong sugar cane na to. Salamat. Yan, sugar cane. Genio, oh, di ba? So gamit kami. Kung nagustuhan niyo ang video na to, please don't forget to subscribe my YouTube channel, Mariper Vlogs, and my Facebook page. Please follow me guys, Manang Marie. And also my Facebook account, Eram Marie. Salamat po sa mga sumusuporta sa aking page at channel. Happy New Year! Thank you po! Bye! Muli tayo.